madulas, ingat. Be. Careful. Be. Careful. Grabe oh. Puti na kaskas na. Paandarin na natin. Lumiga. Grabe lamig. Alright. Ang puti na naman. Kakapasa lang ng road test kahapon ni Kurt. Ito bubungad sa kanya yung pag-drive niya. Ang puti ng daan, ng kalsada ngayon. Ayan. Susubukan natin. Sabi ko wala pa naman akong pasok ngayong araw. Sabi ko sa kanya kahapon, pwede pa niyang gamitin yung aking car. Pero since na since na ganito yung daan, sasamahan ko na lang siya, pero hahayaan ko siyang mag-drive today papunta sa school niya. At hahatid ko na lang siya, iti-uwi ko yung aking car dahil may lalakaran din ako ngayon, and ito ipapatry ko sa kanya para makapag-adjust siya sa pagdadrive niya. Gusto ko munang masubukan niya yung mag-drive ng ganito na ice, sobrang puti ng daan. So yan ang gagawin namin mamaya. Ayan, hinaantay ko na lang siya guys, at kayon binawarm ang car. Hina-warm up ko na rin. At ayan, nagbibihis pa siya. Antayin ko lang siya maya maya at kami bibiyay na siya magdadrive papunta sa school niya guys. Okay, cut muna. A few moments later. Siya magdadrive. Baba mo yung mga wiper. Wiper. Baba mo. Nandyan? Di ko makita. Okay. Tara. Kita mo yan, no? Ito, laging namamatay yan. Kaya maya chicken mo yan. Yung dalawa. Pag ganyan, itong gamitin mo dalawa. Yan. Sige, go.